Hello mga idol. So may nakita yung misis ko sa Lazada ng Bluetooth speaker na RGB tapos meron siyang 1,200 mAh battery. Ito po yung itsura niya. Yan. Ito po yung price niya. Sabi dito 100% original AMZ 2-inch. So maliit lang po ito. Yan. So multi-colors portable Bluetooth wireless speaker. Yan. So binili ito ng misis ko pero ang binayaran niya lang ay 5 pesos. So ganun daw talaga kapag first time sa Lazada is merong discount almost 95% mahigit. So 5 pesos lang binayaran namin. Pero yung price dito is 119 pesos. Yan, so ito na siya. Tadaan! So open na natin. So ang bilis lang nito, in order lang siya tapos kinabukasan nandiyan agad. Yan. So mukha na siyang binuksan. Ano ba yan? Mukha na siyang binuksan, no? Yan. Pero tingnan natin kung okay, malay mo, 5 pesos tapos di pala gumagana, no? Okay, tapos may kasama siya dito nga cable na pipitsugin lang. Tapos sinauna pa kasi Android type, then ito na siya. So 2-inch lang daw to pero parang sandangkal to ah. Meron siyang hawakan. Then dito na may mga saksakan, meron siyang USB type A, micro SD card. Ito yung on-off niya. Then ito naman yung saksakan niya ng charger. Sa taas dito yung control. Mukha nga siyang malaking speaker pero small size. Yan, so meron siya dito mga controller dito sa taas. Yan, meron siyang mood. May ilaw, may lightning. So buksan natin. Saan ba yung bukasan nito? Ito, dito. Okay, suddenly, para siyang lowbat. So lowbat nga siya, charge muna natin. And okay, chinarge ko na siya. Pero, kailangan ko pang i-charge. The Bluetooth device is ready to pair. Parang lowbat. Parang sabog ano. Ito yung sinasabi ng RGB light. So, pwede natin palitan yung mood. Subukan natin kung papalitan natin. Click natin yung mood. Ito yung light. So namatay. Buksan natin yung light. Yung mood. So ganyan. Nagbabago nga yung mood niya. Isa pa. Isa pa. Parang wala naman masyado nagbago sa mood. Parang dalawang klase lang yung mood niya. Ganun lang. Nagbabago lang yung kulay niya. Yan. So, RGB siya pero parang hindi siya RGB para sa akin. May ilaw lang siya talaga. Ito naman yung volume sa ano niya. So, alam na natin yan. Then, try natin kung sabog ba talaga yung tunog niya. Connect natin sa Bluetooth. Ano ba yung Bluetooth niya? Yun lang. Di ko alam yung Bluetooth niya ito. BT speaker. Baka BT speaker siya. Yan. BT speaker nga. Connected na to. The Bluetooth device is connected successfully. Okay. Bluetooth speaker. So, check natin kung may problema ba sa audio nito. Wala akong mga music dito na no copyright eh. Search na lang tayo dito. Meron pala ako dito. Ito. May sinubscribe ako dito eh. Si NCS, no copyright music. View channel. Bawasan natin yung light para makita ninyo. So ito, patugtog na tayo. Kalahati lang kasi sobrang lakas. Sige, ito todo ko. Kaya lang pag tinotodo siya is sabog. So ang gagawin natin siguro mga 3/4 lang. Napansin nyo, wala pa siya sa sa pinaka maximum niya. So malakas sa malakas. Kaso yung battery niya is 1,200 mAh lang. So mabilis din siya malobat.